Isang kasiyahan pong muli ang kayo makasama sa isang napakahalagang paksa na atin pong pag-aaralan sa oras na ito. At ang ating pong uh, pamagat ng paksa sa oras na ito ay tungkol sa ang kapahingahan o ang Sabbath. Narito ho ang mahalagang mga katanungan na ating hong isa sa alang-alang na muli sa ating pag-aaral ng isang napakahalagang paksa ng Biblia. Narito po ang unang tanong. Alin ba ang takdang kapahingahan? May mga tao pong nagsasabi sa ating kapanahunan na kahit anong araw ka sumamba, walang problema. Ang mahalaga daw doon ay sumamba ka sa Diyos. Kami huy walang tutol ukol sa bagay na pagsamba sa Diyos sa araw-araw sapagkat ang mga Adventista ho ay araw-araw naman sumasamba sa Panginoon. Meron ho kaming pagsamba sa umaga, meron ho kaming uh, pagsamba sa gabi. Tinatawag po namin itong morning and evening worship. Meron na rin ho kami pagsamba sa Miyerkules ng gabi o tinatawag namin itong midweek service. At meron din ho kami pagsamba sa Biyernes ng gabi. Tatawag ho natin itong Vesper program. At meron ho kaming natatanging pagsamba at yun ho ay ang buong araw ng Sabado. Hindi ho tulad ng ibang man ng Kaya ho ukol sa bagay na sambahin ang Diyos sa anumang araw, wala ho kaming problema. Ngunit ang atin pag-uusapan sa gabi ito kung alin ba ang talaga ang takdang kapahingahan na itinuturo ng Biblia o ng banal na kasulatan. Pangalawang tanong ay narito. Ano ang turo ng Biblia patungkol sa araw ng pangilin? Tunay nga ba na di na dapat ipangilin ang araw ng Sabbath o Sabado? Paano maiingatang banal ang araw ng, Pangil ng Sabbath o ng pangilin? Alam nyo ho, magkaiba ho ang church goers o ang Sabbath goers sa Sabbath keeper. Kaya kung ngayong gabi ang ating pag-uusapan ay kung paano ba maiingatang banal ang araw ng Sabat. Si Kristo ba'y ngilin rin ng araw ng Sabat? Ito ba'y ba nababasa sa Biblia? Sunod na tanong, ining ba ng Diyos na tayong mga tao ay mangilin ng Sabat na siyang ikaapat na utos ng sampung kautusan? Alin ang araw ng takdang kapangilinan? Ang kapitong araw ba sa kautusan ng Diyos ay siya paring ikapitong araw ngayon? Ano ang turo ng Diyos patungkol sa araw ng pamamahinga? Kung atin pong bubuklatin ang banal na kasulatan sa aklat ng Genesis ay naroon na po nakatala ang tungkol sa takdang kapahingahan na siyang ikapitong araw ng Sanlinggo. Kaya huukol sa pag-aangkin na ang Sabbath raw ay nagsimula lamang sa panahon ng Israel, ito ho'y maling turo at hindi ayon sa Biblia. Sapagkat ayon po sa banal na kasulatan, ang pangingili ng araw ng Sabbath ay hindi ho nagsimula sa panahon ng Israel, kundi sa panahon pa lamang matapos na langin ang sandibutan. Ganito ho ang tala ng Biblia sa aklat ng Genesis chapter 2, verse 1 to 4. Sabi ng Biblia, At nayari ang langit at ang lupa, at ang lahat ng natatanaw sa mga iyon at nang ikapitong araw ay nayari ng Diyos ang kanyang gawang ginawa at nagpahinga ng ikapitong araw sa madlang gawa niyang ginawa. So sabi po ng Biblia, ang Panginoon ho ay nagpahinga ng ikapitong araw ayon sa banal na kasulatan. At sabi pa sa Biblia, ano ang ginawa ng Diyos sa ikapitong araw? At binasbasan ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipinangilin sapagkat siyang ipinagpahinga ng Diyos sa madlang gawang kanyang nilika at ginawa. Ito ang pinangyarihan ng langit at ng lupa ng likainong araw na gawin ng Panginoong Diyos ang lupa at langit. Tunay po ng kapitong araw ng Sanlinggo ay araw din na katulad ng Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules. Ngunit ang kaibahan ho, ayon sa Biblia, ang kapitong araw ay pinagpala at binasbasan ng ating Panginoong Diyos. At matapos hong likhain ng Panginoon ang lahat ng mga bagay, nagpahinga siya sa kapitong araw at ang kasaysayan ng sangkatauhan ay nagpatuloy, gayon rin ang bayan ng Diyos. At atin hong alam na ang bansang Israel na siyang bayan ng Diyos ay naalipin sa lupain ng Ehipto At ngayon ho, ay atin pong pag-aaralan kung ano ba ang layunin ng Diyos, kung bakit ibinigay at inulit sa panahon ng mga Israel ang tungkol sa ikaapat na utos ng Biblia. Narito ho ang unang layunin ng Diyos. Una, ang ikaapat na utos o ang utos tungkol sa Sabbath ay alaala -ala ng kanyang paglalang. Exodo 20, talatay 11. Sapagkat sa anim na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, ang dagat at lahat ng na nangaroon, at nagpahinga sa ikapitong araw na anupat pinagpala ng Panginoon ang araw ng Sabbath at pinaka banal. Sabi po ng Biblia, ang araw ho ng Sabbath ay pinakabanal, pinagpalang Panginoon at ito ho ang nagpapaalala na mayroong isang Diyos na lumalang ng sanlibutan. Alam niyo ho, kaya marami ngayon ang atheist sapagkat marami ho ang hindi nangingili ng araw ng Sabbath. Sapagkat kung may Sabbath, ito ang magpapaalala sa atin na may isang Diyos na lumalang at may isang Diyos na gumawa ng buong bagay sa buong sanlibutan. Pangalawa, ang Sabbath ho ay ayon sa Biblia, ay pinakatanda ng bayan ng Diyos. Ganito ang sabi sa Ezekiel 20, talatay 12 at 20. Bukod dito'y ibinigay ko rin naman sa kanila ang aking mga Sabbath upang maging tanda sa akin at sa kanila upang kanilang makilala na ako ang Panginoon na nagpapaging banal sa kanila. Sabi ho ng banal na kasulatan, ibinigay ng Diyos ang araw ng Sabbath upang ito'y maging tanda ng kanyang bayan o ng kanyang iglesia. At sabi sa sunod at lahat ito, at inyong ipangilin ang aking mga Sabbath at mga magiging tanda sa akin at sa inyo upang inyong maalaman na ako ang Panginoon ninyong Diyos. Ayon ho sa Biblia, marapat hong ingata ng araw ng Sabbath sapagkat ito ang mapagkikilanla ng Diyos sa kanyang bayan ng higit sa mga bagay o bayan ng sanlibutan. Pangatlo, ano ang layo ng Diyos bakit ibinigay ang Sabbath? Sapagkat nais ng Diyos na pagpalain ang mga taong nag-iingat nito. Ganito ang sabi sa Isaiah 56 verse 1 and 2. Ganito ang sabi ng Panginoon, kayo mag-ingat ng kahatulan at magsigawa ng katuwiran. Sapagkat ang aking pagliligtas ay malapit ng darating at ang aking katwiran ay mahayag. Mapalad ang taong gumagawa nito. At ang anak ng tao na nangahawak dito na nangingilin ng sabat upang huwag lapastanganin at nagiingat ng kanyang kamay sa paggawa ng kasamaan. Sabi ng Biblia, ang tao raw kung ng sabat ay magiging mapalad at pagpapalain ho ng ating Panginoon. At nagpatuloy ho ang kasaysayan ng sanlibutan. At ang bansang Israel ay naalipin sa lupain ng Ehipto ng napakatagal na panahon. Yung sabat na dating sinusunod nila na ibinigay ng Diyos sa panahon pa lamang ng paglalang ay kanila hong nalimutan. Kaya ho sa bundok ng Sinai, sinabi ng Diyos ang katagang alalahanin. Ganito ho ang sabi sa aklat ng Exodus 20, talatay 8 hanggang 11. Alalahanin mo ang araw ng sabat upang ipangilin. Bakit sinabi ng Biblia na ang araw ng sabat ay marapat na alalahanin? Sapagkat sa ng ituhoy na kalimutan ng bayan ng Diyos sa loob ng napakahabang panahon. At maaaring ikaw kaibigan ay nalimutan mo rin ang tungkol sa katotohanan ng sabat. Kaya ang sabi ng Diyos sa iyo, ang utos ay ng Panginoon sa oras na ito'y iyo rin itong alalahanin. Bakit raw? Sapagkat sa talatang 9 ay sinabi, anim na araw na ka at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. So sabi ng Biblia, dapat raw hong gumawa tayo sa loob na anim na araw ng sanlinggo. Mayroon ho kasi mga tao na gustong magpahinga ng ikapito pero hindi naman nagtatrabaho ng anim ang utos ng Biblia sa ikapat na utos, maliban sa pag-alaala sa araw ng Sabat, napakahalaga na tayo ay magtrabaho rin naman sa araw ng pagtatrabaho na ibinigay sa at ng Panginoon. Sabi ho sa talatang kasunod, ngunit ang ikapitong araw, ang sabi ho ng Biblia, ikapito ay Sabat o pamamahinga sa Panginoon mong Diyos. Sa Hebrew word po kasi, yung Sabat ay Sabat, sa Griego ay Sabato, sa Latin ay Sabatum, sa Asila ay Sabado, sa Old English ay Sabbath, sa Modern English ay Saturday, at sa Salat ng Tagalog ay Araw ng Pamahinga o ginagamit natin itong Sabado. Sabi ho ng Panginoon, ito ho'y ating dapat na alalahanin. Sabi ng Biblia, ngunit ang ikapitong araw ay Sabat o pamamahinga sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Sabi ho nung talata, huwag raw tayong gagawa ng anumang gawa. Ang tanong, anong klase ng gawain ang hindi dapat gawin ng isang nag-iingat ng araw ng Sabbath. Ito ho, para po sa inyong impormasyon, ito ho'y tumutukoy sa mga sekular na gawain o bagay na hindi dapat gawin sa ikapitong araw ng sanlinggo na nasulat sa ikaapat na utos ng Diyos. Okay, ang tanong, paano ba ipangingilin ang araw ng Sa Sapagkat sabi sa tanong kanina, dapat nating maunawaan kung paano dapat ito ipangilin may sinasabi ho ang Biblia tungkol sa pasimula ng pangingilin ng araw ng Sabbath at ang mga bagay na dapat at hindi dapat gawin sa ikapitong araw ng Sanlinggo. Ganito ho ang sabi ng aklat ng Exodo 23.22. Magiging Sabbath na takdang kapahingahan sa inyo at inyong pagdadalamhatiin ang inyong puso, mga kaluluwa, mula sa pagkalubog ng araw hanggang sa muling paglubog ng araw ay ipangingilin ninyo ang araw ng sabat. So sabi po ng Biblia, mula daho sunset to sunset sa paglubog ng araw, hanggang sa muling paglubog ng araw ay iingatan raw natin ang araw ng sabat. Kaya ho, ang mga kapatid yung Adventist o mga Seventh Day Adventist, paglubog ng araw ng biyernes, paglubog ho ng araw, nagsisimula ng sabat. Ito ho'y banal na sa amin hanggang sa muling paglubog. Sapagkat yun ho ang itinuturo ng Biblia. Bukod ho doon, paano ba iingatan ang araw ng Sabbath? Ganito ho ang sabi ng aklat ng Isaiah 58, talatay 13 at 14. Kung iyong iurong ang iyong paas sa sabat sa paggawa ng iyong kalayawan sa aking banal na kaarawan at iyong tawagin ang sabath na kaluguran at ang banal ng Panginoon na marangal na at iyong pararangalan na hindi ka lalakad sa iyong mga sariling lakad. Sabi po nung talata, sa araw ng sabat, hindi dapat tayo lalakad ng ating personal o pansariling mga lakad o appointments. Sapagkat ang araw po ito, sabi ng Biblia kanya sa ating binasay, para sa Panginoon, hindi para sa ating kapakanan. Sabi pa nung kaputo na talata, nihahanap ng iyong sariling kalayuan. Ang araw hu ng Sabat ayon sa ating binasa kanina ay banal. At ito po'y hindi panahon na maghanap ng kalayawan o ng mga kasiyahan. Sabi po ng kasunod, ni magsasalita ng iyong mga sariling salita. Sabi ho ng Biblia, yung sariling nating mga pananalita, yung mga sikular na usapan sa ikapitong araw ng nigo na siyang banal sa Panginoon, hindi po dapat natin ito pinag-uusapan. Sapagkat ito ho'y araw ng Diyos, hindi ho natin kaarawan. Sabi pa ho sa Nehemiah, paano pa ingat ang sabat bukod sa hindi paglakad sa sariling lakad, hindi paghanap ng kalayawan at hindi pagsasalita ng ating sariling salita o mga sekular na pananalita sa ikapitong araw. Ano pa yung dapat na hindi gawin ng isang kristyano sa ikapitong araw ng saning itong sabi? Nehemiah 3, talatay 15 hanggang 22. Ito po'y kasaysayan sa panahon ni Nehemiah. Nang mga araw na yaon ay nakita ko ang ilang nagpipisa sa mga ubasan sa sabat. So, mayroon hong pangyayari na ang mga tao ay nagpipisa sa ubasan sa araw ng sabat. At, magpatuloy at nagdadala ng mga uhay o so, mayroong pag-aani at nagsasakay sa mga asno gaya naman ng alak, mga ubas at mga higos at lahat ng sarisaring pasan na kanilang ipinapasok sa Jerusalem sa araw ng sabat. At ako ay laban sa kanila sa kaarawan na kanilang ipinagbibili ang mga pagkain. Biruin nyo ko ang ginagawa sa panahon ng sabat sa, doon na ginawa sa Jerusalem, ipinasok ang lahat ng mga pangnegosyo, mga isda, mga uhay, mga ubas, at nagbebenta pa ng pagkain. Kasi yung iba, sinasabi na okay lang namang magbili ng pagkain kasi ito na may pagkain. Pero sinabi ko ng Biblia na dahil nagbebenta ng pagkain, kaya tumutol itong si Propeta Nehemias Sabi ng talata, dooy nagsisitahan naman ang mga tagatiro na nagpapasok ng isda at ng saring kalakal. So, may kalakal, may business transaction, ibig sabihin. At nagbibili sa sabat sa mga anak ni Huda at sa Jerusalem. Nang magkagay nakipagtalo ako sa mga mahal na tao at sinabi ko sa kanila, anong masamang bagay itong inyong ginagawa at inyong nilalapastangan ang araw ng sabat. So, sabi po dun sa talata kanina, ang ginawa nila, nag nga uh, bubuhat ng mga uhay, nagdadala ng mga ubas, ng mga isda sa isang kalakal at nagbebenta pa ng pagkain. Pero sabi ho ni Nehemias, ano ika itong masamang bagay na iyong ginagawa at nilalapastangan ang araw ng Sabbath? So, ang tinuturo ho sa atin ng Biblia, yun pong mga business transaction sa araw ng Sabat, ito ay hindi nakalulugod sa Panginoon. Sapagkat ito ho ay ano? Paglapastangan sa utos tulad ng ating nabasa. Kaya ho, anong nangyari noong sumunod na sabat? Anong ginawa ni Nehemias para maiwasan ang paglapastangan ng pagbibenta? Ito ang sabi. At nangyari na nang pinto ang bayan ng Jerusalem ay magpasimulang magdilim. O Friday afternoon yan. Bago dumating ang sabat, aking iniutos na ang mga pintuan ay sarhan at iniutos ko na huwag nilang buksan hanggang sa makaraan ang sabat. At ang ilan sa aking mga lingkod ay inilagay ko sa mga pinto ang bayan upang huwag maipasok na pasan sa araw ng sabat. Okay. Sa gayoy, ang mga mangalakal at manininda ng sarisaring kalakal ay nangagtigil sa labas ng Jerusalem na minsan o makalawa. Na magkagay nagpatotoo ko laban sa kanya at nagsabi sa kanya, Bakit nagsisitigil kayo sa may kuta? kung kayo'y magsigawa uli ng ganyan, aking pagbubuhatan ng kamay kayo. Mula ng panahong yaon ay hindi na sila naparoon pa ng sabat. So, ganun ho, katindi ang isyo tungkol sa business transaction sa araw ng sabat. Na napakalino ho na sabi ni Propeta Nehemias na ito ho'y paglapastangan sa utos ng Diyos. At hindi dapat ipraktis ng mga taong nag-iingat ng ikaapat na utos. Bukod ho sa hindi pagsasalita na mga bagay na sekular sa araw ng sabat. Hindi paglakad sa sariling lakad. Hindi pagbibisnes ng saksyon. At hindi paghahanap ng kalayawan sa araw ng sabat. Ano pa ang hindi dapat gawin ng isang kristyano na nag-iingat ng ikaapat na utos? May tala ho ang Biblia. Ito'y kasaysayan sa panahon ni Moises. Na kung saan sila'y pumupulot na lamang ng mana pero sinabi ng Panginoon, hindi ika, bagaman sa sabado'y pupulot lamang, hindi pwede. Dapat ito'y biyernes. Ito ho ang sabi sa Exodus 16.23 At nangyari na ng ikaanim na araw ay pumulot sila ng pagkain na ibayo ang dami, dalawang umer sa bawat isa, at lahat ng puno ng kapisani nagparoon at tagsaysay kay Moises. At kanyang sinabi sa kanila, ito ang sinelta ng Panginoon. Ito'y biyarnes ho na ganap. Bukas ay takdang kapahingahan. Banal na sabat sa Panginoon. Ihawin ninyo ang inyong Iihawin at lutuin ninyo ang inyong lulutuin at lahat na lalabis ay itago ninyo sa ganang inyo na inyong itira hanggang sa kinabukasan. So sabi ho ng banal na kasulatan, biyernes pa lamang po'y pinaghahanda na itong mga Israelita ng pagkain para ho yung lalabis daw ay para sa sabat. Ang prinsipyo hong itong turo ng Biblia na ito sa mga talatang ito ay dapat biyernes pa lamang ay magkaroon ho tayo ng paghanda para sa araw ng sabat. Ano man ho ang mga bagay na pwedeng magawa sa araw ng biyernes, para maingatan ang araw ng Sabbath ay ito ho'y dapat nating gawin. Tulad na lang ho ng pagluluto ayon sa Biblia. Ngunit ang tanong, tulad ho ng paniniwala ng maraming mga protestanteng relihiyon, totoo nga ba na pinawi na ang Sabbath? Ano ang sabi ng Biblia? Mateo 5.17-19 Huwag ninyong isiping ako'y naparito upang sirain ang kautosan o ang mga propeta. Ako'y parito hindi upang sirain, kundi upang ganapin. Sabi ho nung talata, si Kristo hindi naparito upang sirain ng sampung kautusan, kasama na ho ang utos tungkol sa sabat, sapagkat ang utos tungkol sa sabat ay ikaapat na utos, ay hindi ho siya niya sinira. Kundi ang sabi ng Biblia, kanya ho itong ginanap sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mga wala ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay. Maganap na po ang lahat ng bagay sa sandibutang ito, ang utos ho ng Diyos ay hindi magbabago. Ngayon na rin ho ang ikaapat na utos ng Diyos tungkol sa Sabbath. Ngayon, si Kristo ba ay nangilin ng Sabbath? Atin hong binasa, babasahin ngayon sabi, at pumalik si Jesus sa Galilea sa kapangyari ng Espiritu at kumalat ang kabatugan tungkol sa kanya sa palibot ng buong lupain. At nagtuturo siya sa, sa mga sinagoga niya na luwalhati ng lahat. At siya ay napasanasakit na kanyang nilakhan. At ayon sa kanyang kaugalian, ugali, lagi niyang ginagawa, siya ay pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabbath. At nagtindig upang bumasa. Sabado ho ang pagsamba ni Kristo. Kaya totoo na ginanap niya ang kautusan, hindi niya winasak at ipinako ho sa krus. Para sa atin rin ba ang sabat? Ito ang sabi ng Ecclesiastes 1213 13-14. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos. Kasama na ho ang sabat sapagkat ang utos tungkol sa sabat ay ikaapat na utos at kasama ho sa dapat sundin sapagkat ito ang buong katungkulan ng bawat tao. Mapaano mang lahi mo kung ikaw ay tao, katungkulan mo kaibigan na sundin ang utos ng Diyos kasama ng ikaapat na siyang araw ng pagsamba o sabat o sabado. Sapagkat dadahin ng Diyos ang bawat gawa sa katulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. Sabi nga ho sa Marcos 2.28, ito ang sabi, at sinabi niya sa kanila, ginawa ang Sabbath nang dahil sa Hudyo lamang baga, sa Israelita lamang baga, hindi ho nang dahil sa tao. At ang Pilipino'y tao rin at di ang tao nang dahil sa Sabbath. Kaya't ang anak ng tao si Kristo ay Panginoon din naman ng Sabbath, hindi ng mang araw ng pagsamba. Ngunit ang tanong, Brother, ating napatunayan napag-aralan at iyong binasa sa Biblia na ang sabat ay kapitong araw ng Sanlinggo. Na sa katunayan, biyar si Kristo na matay, Sabado siya nagpahinga sa libingan at ng linggo, unang araw ng Sanlinggo, sabi ng Biblia, at ng unang araw ng Sanlinggo ay pumunta si Maria Magdalena at iba pang Maria sa libingan upang kuhain at pahiran ng pabango ang katawan ni Kristo. Pero nang makita nila ang libingan ay bukas na. At say wala na roon. At ang tawag ng mga katoliko ay linggo ng pagkabuhay. Unang araw ng sanlinggo. Eh bakit ngayon, ang majority o karamihan sa mga kristyano ay hindi sabado ang samba. Kayo lamang mga sabadista o Seventh-day Adventist. Bakit nga ba hindi sabado ang pagsamba, gayong sabado naman ang itinuturo ng Biblia? Alam niyo ho mga kaibigan, may hula ho ang Biblia patungkol sa bagay nito. Nais kong talakayin ito ng malaliman sa susunod hong paksa. Ngunit ngayon ho, pahapyaw nating pag-aaralan. Ito ang sabi ng Biblia sa aklat ng Daniel 7, 25. Ito ang sabi, At siya'y magbabadya ng mga salita laban sa kataas-taasan. Ito ko'y tumutukoy sa isang sistema ng relihiyon na sisikaping bagsalita ng laban sa Panginoon at baguhin ang kanyang kautusan. Sabi ng talata, at dilipulin niya ang mga banal ng kataas-taasan at kanyang iisiping baguhin ang panahon, ang sabat, kasi po ang utos tungkol sa sabat lamang ang mayroong panahon at sa kasundabahagi at ang kautusan at sila'y mga bibigay sa kanyang kamay hanggang sa isang panahon at mga panahon at kalhati ng isang panahon. At ang tanong, kanino ho ito natutupad? At ayon ho sa pag-aral ng mga eskolar ng Biblia at ng mga historiador, ito ho'y natupad itong sistemang ito sa katauhan ng Imperyong Romano o Roman Empire o kilala ngayon natin sa tinatawag ng Roman Catholic Church. Sila ba ang bumago ng utos tungkol sa Sabbath? Tayo ba'y mayroong patutuo at mga referensya? Meron ho, mismo hong ang kanyang mga aklat ang nagsasabi na binago nila ang Sabbath patungo sa linggo. Ganito ho ang sinasabi ng isang kardinal na si Cardinal Gibbons sa kanya pong sulat. Nang siya po'y tanungin ito ang nakatala, Is Saturday the seventh day according to the Bible and the Ten Commandments? Ang Sabado ba ang kapitong Araw ayon sa Biblia at sa sampung kautosan at ang sagot ho niya, oo. Is Sunday the first day of the week and did the church change the seventh day Saturday for Sunday the first day? I answer, yes. Ang linggo ba ang unang araw ng Sanlinggo at ang Iglesia Katolika ay binago ang kapitong araw ng Sabado patungo sa linggo na siyang unang araw? At sumagot ho siya, oo. Did Christ change the day? Binago ba ni Kristo ang araw ng pagsamba? Ang sagot niya ay answer no. So sabi po nitong si Cardinal Gibbons, mga kaibigan mga kapatid, hindi ho si Kristo ang bumago ng kautusan, kundi sino? Ang Iglesia Katolika. Okay. Ayon ho sa Converts Catechism of the Catholic Doctrine o sa Catechismo ng Iglesia Katolika, alin po ba ang araw ng Sabat? Ito po ang tanong. Which is the Sabbath day? Alin ang araw ng Sabat? Ang sagot po, Sabado ang araw ng Sabat. Bakit natin ipinangingilin ang linggo sa halip ng Sabado? Ang sagot po, ipinangingilin natin ang linggo sa halip ng Sabado sapagkat ang Iglesia Katolika ay naglipat ng kabanalan mula sa Sabado patungo sa linggo. Bakit pinalitan ng Katolikong Iglesia ang linggo sa halip ng Sabado? Ang sagot mo nila, pinalitan ng iglesia ang linggo sa halip na sabado sapagkat si Kristo'y nabuhay ng araw ng linggo at linggo rin bumaba ang banal na espiritu sa mga apostoles. May katotohanan naman ho, mga kaibigan, na si Kristo ay nabuhay ng araw ng linggo. May katotohanan rin ho na bumaba ang banal na espiritu sa mga apostoles ng araw ng linggo. Pero hindi ho ito nangangahulugan na ang araw ng pagsamba na siyang ikapito'y dapat ng palitan sapagkat ito ho'y hindi mababasa kailanman sa banal na kasulatan. Sabi nga ho sa Catholic Press, Sydney, Australia, August 1900, Sunday is Catholic Institution and its claim to observance can be defended on only Catholic principle. Ang linggo raw ho, sabi ng quotation ay, institusyong katoliko at ang pag-aangking ito ay mapapatunayan lamang sa katolikong prinsipyo. Wala sa Biblia. Sabi pa ng kaputol na quotation, mula sa pasimula hanggang sa katapusan ng Biblia, walang isa talata na nagpapatunay na dapat palitan ang panglingguhang pagsamba na ikapitong araw sa unang araw ng sanlinggo. At sila ho mismo ang nagsasabi na hindi ho at walang karapatan sila at hindi sinasangayon ng Biblia na palitan ang Sabado patungo sa linggo. Bakit ho nila ginawa na palitan ang nakasulat sa Biblia na Sabado patungo sa linggo? Ano po ba ang kanilang pag aangkin Sabi nila sa Catholic Record, London, Ontario, September 21, 1923, ang Iglesia, which is the Roman Catholic Church, ay mas mataas raw ho sa Biblia. And this transference of Sabbath observance from Saturday to Sunday is proof positive of that fact. Biruin nyo ho. Instead na sila sumunod sa kung ano siya. Sabi ng Biblia, ang ginawa nila, pinasang ayon nila ang Biblia sa kung ano ang kanilang gusto. At yun, patunayan daw nila ng palitan nila ang Sabado na naging linggo na ngayon. Eh ano pa naman po yung sinasabi ni Daniel kanina na itong sistema ng relihiyong ito ay magsasalita uh, laban sa kataas-taasan. May sinasabi ho ang 2 Tesalonica 2.3.4. Ito ang sabi, huwag kayong padaya kaninuman sa anumang paraan sapagkat ito'y hindi darating maliban nang dumating mula ang pagtiliwakas at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan. Ang Biblia ho'y may binabanggit na tao ng kapahamakan. Ito po ang sabi, na sumasalangsang at nagmamataas laban sa lahat na tinatawag na Diyos o sinasamba. Ano pat na nauupo sa templo ng Diyos? na siya'y nagtatanyag sa kanyang sarili na tulad sa Diyos. Ang tanong, sino ba ang kinatutuparan ng hula na ito na siya'y nagtatanyag ng kanyang sarili na tulad sa Diyos na nakaupo siya sa templo ng Panginoon? Ito po ang sabi ng Catholic National July 1895. The Pope is not only the representative of Jesus Christ. He is Jesus Christ himself, hidden under the veil of flesh. Ang pag-angkin po ng Papa ay siya raw mismo si Kristo na natatago sa laman ng tao at ito ho'y blasphemy o pamumusong sa Panginoon sapagkat ang Santo Papa'y hindi si Kristo. Siya ho ay tao lamang at si Kristo ho'y nasa sa langit. Sabi pa po ng Pope Leo, the 13th encyclical letter of June 20, 1894, sabi ng kanilang mga sulat, We hold upon this earth the place of God Almighty. Kaya humalakas ang loob nila na palitan ang araw ng pagsabad sa patungo sa linggo at magsalta laban sa kataas-taasan ay sapagkat iniisip na sila na sila ho ang kahalili ng Diyos sa mundong ito ang tanong, dapat pa bang tuparin ang ikaapat na utos sa panahon ng bagong tipan o nating mga Kristiano? Ito ang sabi ng unang Juan 2.7. Mga minamahal, wala akong isinusulat sa inyo na anumang bagong utos, kundi ang dating utos na nasa inyo buhat ng pasimula. Ang dating utos ay ang salta na inyong narinig wala raw hong itning utos sa atin na bagong utos o bagong utos ukol sa araw ng pagsamba ayon sa Biblia, kundi ang dating utos para ho, mula ng pasimula at ay ang utos sa ikaapat na utos na ang pagsamba ng araw ho, ng Sabat. Kaya ang ho, ang pasyong mahal ng Iglesia Katolika, page 5, na binabasa tuwing mahal na araw ay sumang ayon sa paksang ito. Sabi po dito, atin pong awitin sa buong sang itong Diyos ang may lalang sa kaniyang wika lamang langit lupa't di lang bagay na yaring hin dinaliban at sa hinisis na libro nalalaman ay ganito nang lalangin nitong mundo nitong Diyos na totoo kaarawan ng Domingo o Linggo Tinoto at siniyasa ng Santa Iglesia ang dilag, Iglesia Katolika. Ang sa hinisis na sulatan niya ay pawang tapat at Diyos ang napahayag. Anim na araw ay bago naniyari itong mundo. Sampunang ng gawi ng tao nagtahan sa ikapito itong Diyos na totoo. Ito'y pasulatan. Unod sa atin ng Diyos na maawain at kaya ipinagbili na talimahin at sundin ang Sabado'y ipangilin. Pasong Mahal, page 5. Sabi ho, nung, nung uh, Pasong Mahal, ang Sabado'y ipangilin. Marami hong mga katolikong bumabasa nito, taon-taong binabalatan, hindi nakukuha ang laman. Taon-taong binabasa, hindi nauunawaan. Ngunit, sa huling talata, ano ba ang inyong turo ng Biblia tungkol sa pagsamba sa bagong langit at bagong lupa? Atin hong basahin sa huling talata. Isaiah 66 verse 22 and 23. Sapagkat kung paanong ang mga bagong langit at ang bagong lupa na aking lilikahin ay mananatili sa harap ko, sabi ng Panginoon, gayon manatili ang inyong lahi at ang inyong pangalan. At mangyayari na mula sa bagong buwan hanggang sa panibago at mula sa isang sabat hanggang sa panibago, paroon ang lahat ng tao upang sumamba sa harap ko, sabi ng Panginoon. bigan kapatid, sabi ng Biblia, ang pagsambaho sa bagong langit at bagong lupa ay sabat pa rin, sabi ho ng Panginoon. Kung ikaw ay nagising sa maling prinsipyo ng pananampalataya at iyong nakagisnan ang maling pagsamba na binago ng tao na ito'y linggo, bigan kapatid, ang Diyos ay nawagan sa iyo na sumunod ka sa ikaapat na utos Bigyang galang siya at alahanin siya sa kapitong araw ng sanlinggo. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay. Muli ito si Brother Henner Marcene. Pagpalain ka ng Panginoon.